Magandang morning mga ka-taker, at nandito po tayo ngayon nagbabalita sa Barangay Rahal, Balongo, Pangasinan. At kung mapapansin nyo, ang paligid ay makulimlim at umaambon at siguradong pabagsak na naman ang ulan. At i-shout out natin si Padre Jibong na tuloy sa pasada. Good morning Padre, ingat-ingat, shout out. Ayan. At mapapansin nyo sa kaliwa natin ay nagbibigay ang mga sasakyan dahil nga sa bahang nararanasan sa mga oras na ito. At tingin ko ay pataas pa lang ang tubig. At si Bok Jason naman ay busy dun sa kabila na nagkakapiyata. At sa mga gusto pong maligo mga ka-taker, ay meron pong bagong resort dito sa Rahal na kung saan ay libre ang entrance fee, walang bayad. At magdala lamang po kayo ng sabon na pampaputi dahil pagkatapos yung maligo, sigurado kung kayo ay mag-iiba ang kulay. Ito ang resort mga ka-taker. Ayun o. May free car wash na din. Now, may mga free snack ba, free coffee kapag nagpaligo ka dito sa iyong resort? Wala bang free coffee or mga free na merienda? Lahat free. Oh, lahat free mga ka-taker. Pagkatapos yung maligo dito sa Copico Resort, ay pwede kayong magbanlaw dito sa purified drinking water ng JV's Green Rahal. Ayan. Ayan. Good morning Master J. At i-shoutout natin si Boca Elbert syempre. Magandang umaga. At sa Kabiko Car Wash at motorcycle shop and accessories dito sa Rahal, Balongo, Pangasinan. Ayan, magandang umaga po sa inyong lahat at manatiling positibo, huwag negatibo. Maraming salamat po.